Kain po. What's up mga kasolid? Hindi ko na pinakita kung paano ako nagluto ng sinigang dahil magmumukbang lang kami ngayon ni Boy Sipat. At may shoutout pa maya mga kasolid pagkatapos namin kumain, kaya dyan lang kayo. At sa mga bago pa lang po sa Arkitchen TV, sana po mag-subscribe na kayo. Maraming salamat po. Ano, kain na tayo? Kain na tayo mga kasolid. Siyempre, sasabawan na muna natin ang ating sinigang, yun o. At meron din tayong patis na may sili, yun o. Makain ka ba nito? Hindi pa kaya, no? O, sige. Kain na. Kain po tayo mga kasolid. Grabe oh. Yun oh. Sabawan natin. Yun oh. Doon tayo sa nanginginig. Nanginginig oh mga kasolid. Sausaw natin sa sili na may patis, yun oh. Kain po. Ba? Sarap mga kasolid. Meron din ang puso ng saging yan, yun oh. Yun oh. Sabi? Cheers tayo ba, Sipat? Batok. Grabe, sarap. May okra dito, Boy Sipat, ha? Grabe sinigang na to. Sarap. Masarap ba, Boy Sipat? Masarap mga kasolid. Yun oh. Grabe. Basta ako, doon ako sa may sili, yun oh. Si Boy Sipat, di pa siya pwede. Kain po. Grabe, buwag niya yun, oh. Dami pang ulam dito. Mga putok-batok oh. Yun, kain po tayo mga kasolid. Babe.
tayo sa okra. Grabe. Sinong gusto mong shoutout bago tayo, habang kumain tayo? Shoutout po pala kay Ismael Cyrus. Yun oh. Grabe. Kain po. Bosin mo sa'yo, ha? Grabe. Ito na lang yung natira, mga solid. Ay, solid. At habang kumakain pa si Boy Sipat, mga kasolid, pag-shoutout na po ako. Shoutout po kay Sir Aldrin Gorospe, kay Farah Dos TV, shoutout po. Pinoy Cooking TV, Melissa Magriño, shoutout po. Jayman Sog Channel, shoutout po sa'yo. Gamer Bro, shoutout. Human Age Channel, Gardening Perth, Western Australia. Si Risa Guapa, Smiley Cyrus, yung fan ni Boy Sipat. Kaway ka kay Smiley Cyrus. Si Madam Amy Fardo NC from New Zealand. Jovot Mix TV. Bukid Vlog from Samar, shoutout sa'yo, kabukid. Marites Vlog, shoutout sa'yo, mga kamarites. Yasmin Bukod at si Boss Rolando Bukod. At isa-shoutout ko na rin ang mga Serrano family, lalong-lalo na kay Boss Randy Serrano, si Richard Aquino at si Romeo Aquino, shoutout sa inyo. JR Pagaduan from Tarlac. Lionel Works TV, shoutout po. Sinongski TV, Joseph Bata, Outdoor Cooking Appetite, yun, mag-ama din yun, mukbangers din yun, shoutout po. News TV Vlog, Moonstick Ideas and Creation from Occidental Mindoro. Michael Saad, shoutout sa'yo. So yun, sana po nagustuhan nyo ang aming masayang mukbangan. Sa mga bago pa po sa channel, sana po mag-subscribe na kayo. At maraming salamat po sa ating mga silent viewers. Hanggang dito na lang? Hanggang dito na lang po, mga kasolid. Hanggang dito na lang po, mga kasolid. Salamat po sa panonood.